Aircon. Ano tayo ng... Yan na, aircon. Tayo ng ano na. Hoy! Ito mga kasama ko. Hindi na po sa top. Idol, Alvin, shout out. Ano, my idol? Ordinary. Ayun po, nice strip, oh. Yan eh, sendo pa yan. Iyo. Hoy, bakit nilalagay? Ito sa itaas yan. Ah, tatas na to? Yan eh, sa strip, oh. Apakan yan. Sa strip po yun eh. Ito. Tataas na to. Ito sa taas. Ito sa strip, oh. Yan eh, idol. Bakit na doon? Lagyan na doon. Ha? Lagyan ng Bili ng pili. Walang paglagos. Ayan lang po sa strip, oh. Ito, ilagay yung labag. Saan? Yan bag. Yan, okay na dyan. Milisin na dyan. Tubay tumalaan. Yan na, boss. So, kita yan si boss. Oo, mas kaya dyan. Hindi. Tay pa. Ito, pakwenta pa ako. Yan ko ano, yan. Iakit sa taas. Tapos, yung pick up, ito. Oo. Kasi yung nakawalaw, kira na 13. Walaw. Plus pito. 15. Sige. Iyo. Hindi tama. Diba? Pang-crudo na. Oh, paano kayo na eh? Mahilig naman ang pagka... Hindi ka mag-irata picture pa yun eh. Oh. Kalumit. Kalumit. Tol. Oo. Pala po nindo si Idol Bicolanong Jairong Vlogger. Oo, yung mga... Sige, Idol. Ingat. Oo. Sige, ingat. Sige.